sarap naman yan. Oh, yeah. Mini Studio. Hello po. Hello po, Team Kasangga. Ate Jubilee, Spanyola. Hello po. Shoutout po sa inyong lahat. Yan, pahinga muna sila. Pina-stack muna natin sila. Para makarelax sila. Salamat po sa naka-tune in at sa patanag-tamsak. Salamat, Sir Roy. Ayaw ako na. Kay Pasko na. Paaraw ka po na. If viewers, hello po. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Team Kasangga. Ate Jennifer. Kwento. Team Kasangga, hello po. Kuya Ruel Molina, hello. Miguel Bisalot. Ate, hello po. Disconnected. Power on. Bluetooth mode. Yun, maraming salamat po at pinapahinga muna natin sila. Para malapit yung... Bluetooth connected. Ate Yuli. Hello po. Mami Yuli, sabi ni Ate Jenny. Ate Jennifer. Sino kasang daming boss? Daya mo, Jenny. System viewers, hello po. Miga-miga sa harap. At yun, balik ulit tayo dito sa barracks para mag-live. Magsasayawan tayo. Yo, 19 viewers, hello. Hello po sa inyong lahat dyan. Lakas po ng ulan dito. Kaya doon tabi, hello. Mega-mega shoutout. Dito viewers, hello po. I gotta hit the beat. Ate Gelo! Saglit lang pala, live ni Franstar, sabi ni Kuya Ruel Molina. Umuulan. Hey! Hey! Malabo. Malabo daw. Malabo po ba? Ate Bidang, Kuya Nel, hello po. Malabo ba? Ay, malabo. Ulan eh. Habang naguluan.
Natulungan siguro. Ano? Malabo talaga? Malabo? Oo nga. Pero start natin. Kuya Ruben! Bilal! Kuya Ruben! Okay, baby po. Hindi to yun mo sa loob! Ate Elisa! Ano man yun na? Malabo pa rin? Hindi na! Okay na? Okay na! Hey! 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 Kuya At kay Sir Ruel. Dito sa amin kami alam shoutout sa amin. Nick Kuya Emil. Sheila. Kuya Ruben! Shoutout po sa inyo lahat. Hey! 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 Uulan! Maulan po, maulan. Kaya baka di na kami makabalik doon sa bahay ni Cristalin. May bagyo po dito, may bagyo. Kuya Renato, hello! Kuya Renato, ito po! Kuya Ed! Hello! Malabo na naman. Wala mo? Okay. Oo, baka. Kuya Jagger, hello! Slow ang signal. Slow ba signal? Ano, okay na? Isa galing. Kuya Jaime, ano po? Kuya, umuulan kaya. Mahangin. Wala mo? Alim, umuulan po kasi. Mahangin po kaya. Oo. Hello! Ano? Malinaw na? Nadadala yata ng hangin. Nadala yata ng hangin. Ay, loading! Hey! This is Massive Banger. Big Boy. Auto Remix. Kuya Roel, okay lang yan. Uulan po kasi Kuya Don David. Kuya Don, umuulan. Kuya Jaime, Don, malabo pa rin. Ano, wala na sa akin. Wala na? Parang lalapit talaga tayo dun ah. Ano, doon tayo? Dito tayo kaya. Dito. Ay, lalapit natin. Okay, malabo yan. Malabo pa rin. May na kasi yung ano. May load man yung ano ko. Yung data ko. Lalabo talaga yan kuno pag umulan. Kasi lalabo talaga saglit, ayusin yan natin. pag maulan. Ayusin natin yung... Nabasa. Isagani, Montreal. Ayusin natin Lilibet yung... sa Monte. Benta sa Montreal. Yung ating ano. Liam! Okay na ba? Okay na. Oo. Yun, okay na.
Hey! This club is closed forever. Ano mabubli ang file eh? Atol ko. Ano maganda? Sagani, Montreal, go, go, go! Yo! Yo! Basta. Go, go, go! Sabi ni Kuya Sagani. Go, go, go! Kaya daw, David. Pag sumula siya, binibidang parang pato. Tatawa siya sa'yo ng parang pato. Para ka daw pato. Sabi niya sabi. Hey! Shoutout po sa 29 viewers at sa mga viewers natin. Hey! Hey! Malina. Hey! Ah! Hey! Ate! Isang ganda! Mayang daw, go, go, go! Alam, it's Friday. Amo talaga. Kuya ko na. Hello! Ate Maria J, shoutout po sa inyo lahat, your family. Shoutout po sa lahat. Hey, hey! Alam mo, hello! Shoutout po sa lahat, shoutout Kuya Jaime! Kuya Jaime, shoutout! Ate Chiri, shoutout! Kuya Jagger, shoutout po! Ate Chiri! Ate Maris! Ate Catherine! Ate Mare! Ayawan! Hello! Walang Gracia! Kuya Julius! Kuya Joyos! Asan ka na po? Kuya Ruben Oriana, hello po, shoutout po! Kuya Jaime! Kuya Ruben Libon! Kuya Bruce, shoutout po! Mami Gini! Shoutout! Kuya Junior, shoutout! Shoutout sa ating lahat! Pasok ka lang ulit! Shoutout po! Hey! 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 Oh. Kasi yan, hello! Montreal! Go, go, go! Nilalagyan ko sila, hello! Mga napuyat yung kagabi! Hey! Oh, bagong gupit ah! Oh! Oh! Bagong gupit si Tilo! Alam! Hey! Hey!
hello po. Sisilosan ka. Maulan pa po. Maulan, maulan. Hello po, Kuya Roger. Pero hello po. Gasolina girl. Gasolina girl, hello. Nalipot na na, may kilo. Ikot pa naman po. Pasok ka na! Ano na salsa? Hello po, Kuya Sagani. Balat Virus. Wala pang palipad, walang kanan dito kung walang palipad. Wala na kung ano. One, two, three, go! Hello, Ate Bidang, sabi ni Kuya Roger. Bagay yan, kung may rinig, kuya po. Maganda ba? Sa'yo, nang kaya po nilang bagay dyan. Sa'yo, nang kaya po nilang. Shout out, Ate Bidang, Ate Mayang, Rina ng Pathway, Hello po. and Gasolina Girl. Shout out po sa inyo ba? Comment nila kung saan nakarating yung Ang live. Hey! 27 minutes! Pinag
Ano ang sasabi ni Don David? Hey, hey. 1, 2, 3. Ganun daw! Ganyan na. Paano daw yun eh? Sabi niya. Parang may ba naman? Bigilig, bigilig. Okay, kulay. Wala pang kulay. Kaya pa yung mas. Ganun na naman daw. Sana biyawas na po. Nagahang. Iman mo na. Malinaw ang bukas. Kaya di pinang. Hanggang may hininga. Baka makagad siya si Pinang. Wala pa naman siya Kuya Bobby. Ang natin yung guwan sa nila po. Pinapalad siya araw. Ilang araw tayo pinakasayaw. Pero dyan, wala si Kuya Bobby. Kasama ni Kuya Noli. Opo. Kuya Mac, 1%. Nasa tanig niya po si Bobby ngayon. Shoutout kay Kuya Bobby. And kay Kuya Noli. Shoutout po sa inyo lahat. Palipad na pa! Wala sila ko yung Julius, ano? Ate Cherry, hello. Moral lang daw. Hey.
Ate Maria J, hello po. Shoutout po Ate Maria J. Sayo, sayo. Pagod na. Yes, pahinga lang kayo dyan. Manood lang po kayo. Nag-absent nga ako sa work. Ay, napuyat kayo ang gabi. Ay, mamaya maglalay pa mamaya sa bahay. Sana makabitan ako ng wifi doon para maitanay natin yung wifi. Ate Catherine Juanto nila po. Ate Chiri, magandang tanghali po. Nakapilay na. Pilipino! Hey! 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 Good evening po. Balikan ka! Pagod na ako. Friend! Hello, friends ko! Hey! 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 Thank you! Thank you po. Parang sila inaantok na yan. Ate Chicken, yan nyo! Kaya pala kang nakulong sa akin. Kaya pala kayo sabi. Kaya Juan Molina, no? Hey! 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 Uy, ay, Milo! Napuyat sila kagabi. Pawis na, oh! Salamat sa inyo, Tilo, Ate Bidang, Ate Mayang, Reyna ng Patway, Jasolina Girl, sabi ni Ate Cherry. Salamat po, Ate Cherry, tingnan niyo po. Kaya niyo, shoutout po. Uy, uy, uy! Pam, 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 pam. Kuya Jojo, hello! Pam, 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 pam. Support pa natin ang ating kaparing dito. Salamat po, Jerry! Uy, Ate
Paano po yan si Kuya Amy? Yo! Thank you, Kuya Jogger! Ingat po kayo dyan. Kuya Bill Lawag. Sister Sherry, hello po. Salamat Kuya Jogger, sabi ni Ate Catherine Juanson. Kuya Jaime, inom ka. Kape. Sabi na si Cherry. Hey, hey, hey. Kahit umuulan, pinagpapawisan. Hey. Thank you, Kuya Jogger, sabi ni Ate Cherry. 39 minutes na tayo. Kuya Jordan, hello po. Thank you, Dad, sabi ni Kuya Jordan. Ay, sorry. Lakas po, malakas ang ulan, malakas ang ulan. Parang di na kami makakabalik doon sa ano, magbubong. Ayun nga pala. Pagulay natin muntun niya. Orange is the name. Double cut. Alam mo ba, Chiri? Kulay na po! Salamat po kayo, Jagger, sabi ni Kulay Kuya na ni po Mark. para sa maulan na araw. Mabagyo na. Opo. Ano nga ba ito ng bagyo? Mondays and good friends. Rami yung bagyo, Rami. Hello po, Kevin. Rami, bagyo, Rami. Alam niyo po, Ang bagyo, Rami. Pinabagyo na. sumakay na hati bilang. Nagwala na. Huwag ka magpagod, wala si Kuya Mami. Yan! Cherry! Salamat kay Ate Jerry. I love you. Ingat po kayo. Mami, sayaw na. Kuya magpalalo. Nagwawala na si Ate Bilang. Paano? Si Ate Ellen. Masayawan ni Pangulo. Ate Bilang hina-hina, sabi ni Ate Jerry. Hey, hey, hey! Ate Jerry, sino po? Ay, ayun, magpalipad ah! Kuya Jordan. Hello, Ate Jerry, salamat. Last. Hey, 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 hey. Saya. Kuya Billy, lawag hello. Bro Makban, hello po. Salamat po sa Jerry, sabi Salamat po, natin. Ate Cherry! Jordan Limor. Sabi natin Jerry. Hey! Pinahin na nito, ilang araw tayo hindi nakasayaw. Hey! Hey! Salamat po, Kuya Jagger! Thank you! May pitik na! Hirap pala nag
na. Magpa-rainbow naman kayo! You will be very troubled when you encounter problems you don't know. At this time, as long as you use this AI assistant, you can Jordan, easily hello po, help sabi you ni solve the problem. Just Ate take a Jerry. photo of the Jordan, problem and it thank will you. give you a detailed introduction to More blessing to come. More palipad to come! More Tama-tama yung ulan. Nagtrabaho sa mga Koreans. Nasa barracks po. Ano sa harap ka? O, nag-i-edit sila. Sama namin ka. Sama namin. Sama kami ka. Sama kami ka. Sama kami ka. Sama kami ka. Sama si Bugan. Gary Shuken, hello po. Magandang araw po sa lahat sa inyo lahat. Gary ni Castillo, hello. Yay, yay. Ano ba yan? Nakakatawa at Hey, hey. Ingat po, Kuya Jagger! Ingat po kayo, Jagger. Salamat po. Ingat po, Kuya God Jagger! bless po kayo, Jagger. Ingat po sa trabaho. Palipad sila, palipad sila. Salamat po kayo, Jagger, sa makulay. Palipad sila. Ingat po sa work. Bro, Rini, hello, sabi ni. Sabi ni Luwag. Yay, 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 yay. Ingat palagi, Kuya George, sabi ni Kuya Jordan. Hey, hey. Kuya Rocky! Ayaw na! Kumipit na. Kuya Rocky! 4 to 7 minutes. Napuyat sila kagabi, napuyat. Oh. Kasi, alaw na natapos kagabi. Naglit mo kagabi. Ako na, sinunod ako. Ah, Naku, ipaga. oo. Tapos, natapos kami, mga alaw na lang. Kaya puyat ko sila. Sila Kuya Ruben, sila Ate Sherry, Ate Mais. Sila Kuya Javi, nandun, Kuya Jaime, Kuya Ruben Lubuon. Nandun sila, grabe. Kuya Obet. Kuya Edwin! Ready, what you doing? Salamat po. Salamat po! Kuya Edwin! Ready, Dr. Hello po. Kaya Ruel Oliano kagabi nandun. Mga puyat yan sila kanina. Pero Ruel Molina, mamaya ulit tayo. Kantahan.
kasama naming mga supporters. Mahal po namin kayong lahat. Maraming salamat po. Salamat sa support nyo. Napapagod na kayo sabi natin yun eh. Hey! Jerry Frankson. Ano talaga sa bibilang? Ano sila itong mahita? Yung friends ko rin, ano rin, pagkata yung friends ko. Salamat ang marami Kuya Edwin. Hey! Ha? May na yung tawag ng friends ko. Ate Maris, hello! I miss you! Saan ka galing? Ano yan? Bayan mo lang yan. Nini! Nini! Ba? Bili rin tayo ng soft drinks. Pag-orderan po, Ate Maris! Ay, Sharon! Dali pa ninyo! Ay, Sharon! Okay lang ako mabaka na. Lawan ko kayo pala! Ate Maris, kanina pa po namin kayo inaantay. Kuya Roque! Time is a Philippine to sitting in the now. There is a beauty. May titigtog lang sa gilid ang galing kong sumayaw. Misto Ate, Bidang, Ate Mayang. Hey! Ate Miro dito to, hello po. Sarap po sa inyong lahat. Kuya Jordan, hello. Kuya Jordan, hello, sabi ni Ate Mares. Kuya Jordan! Nanay mo ba? Hello po. Wow, bakit po Ate Bidang? Sayaw na po kayo! Sabay po kayo sa live namin sayaw! Kuya Pinky po! Hello! Ma'am Maris B, hello po! Sabi ni Nanay mo pan! Fitness, sabi ni Ate Cherry. Lahat! Ate mo pa, hello, sabi ni Ate Maris. Jordan, andal pa si Bye! Ay, Ate Melody! Yung chika po ni Mrs. Ayano! Ay! Tatawagan kami ngayong buwan, ngayong October o kaya November. Tapos pag walang tawag dyan October sa November, January po. Ano na po, operahan na po yung asawa ko.
bayaran na po sa kanya. May mga andang ugat na iilagan kasi baka raw mabulag. Ate Ellie, kaya tayo work. Ingat ka sa trabaho. Kaya tayo, Ate Melody. Tayo. Ate Melody, hello po. Wala pa daw sahod. Ano daw kasi yung aparato na gagamitin kay Mrs. ay kakaiba. Tapos nagkakahalaga daw ng 13,000 yung aparato na gagamitin. Tapos yung babayaran lang namin doon ay 1,500. Yung iba raw sagot ng pages. Walang sound? Oh, ano ito? Ate Melody, sayaw po. Wala ka ng 5. Ate Maris, sayaw po. Le, Hello, sir. Sabi ni Ate Melody. bakit ko pa yan ang sa kitchen? Yan, mag-stack muna po sila para ano? Wala daw sahod. Para yung pawis. Wala daw sahod. Ay, hindi man. Wala pong dugtog. Miss you, Ate Ami, sabi ni Ate Maris. Nanonood po yun yung asawa ko. Nandyan po yun. Silent viewers lang po yun. Mayroon daw. Lagi po yun, silent viewers yung asawa ko. Thank you, Ate Gasolina. Ate Maris, Sabi ni Ate Maris. Kuya Mark, ganyan rin mo. sa work. Good day pa rin, Jason at Team Pahawaii. Salamat po. Salamat po kayo, Mark. Kuya Pinky. Assalamualaikum, sabi ni Ate Cherry. Assalamualaikum, sabi ni Ate Cherry. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Grabe yung may sound po. Hey! Isipan ko. Yeah, salamat po! Ate Melody! Salamat, Ate Melody! Salamat po! Meron pang sound sabi ni Ate Maris. Granny Mar, hello po! Thank you, Ate Melody, sabi ni Ate Maris. Salamat, salamat. Oh. Yeah, thank you, Ate Melody, sabi ni Ate Cherry. Si Ate Ate Cherry, natulog ka na ba po? Ate Cherry, ganito matulog. Isa lang. Isa lang. Kung natulog ka na daw po, Ate Cherry, sabi ni Ate Maris. Ate Ebs. Maris B, sabi ni Ate Melody. 10 minutes lang tulog ko, sabi ni Ate Power Cherry. nap lang, power nap. Si Kuya Jaime nga rin, di nakapasok eh. Hey, hey, hey! Tulog din pag may time. Ikaw yata ang lasing.
Tuloy. Opo, tulog muna kayo, Ate Jerry. Kasi mamaya, magpupuyat pa. Good night, Ate Oh, Cherry. Ate Jerry, matulog ka na muna. Magpahinga ka muna po. Kasi masakit po sa ulo yan. Kasi, para ganado sa pagpasok sa trabaho. Salamat po sa suporta, Ate Cherry. Namiss ko mga sayaw ng mga friends, sabi natin. Namiss ko yung mga sayaw eh. Hey! Hey! Ganda! Okay, sige, night, night na, okay! Masarap tulog. Love you! Love you, Ate Jerry! Tulog ka naman, Ate Jerry! I love you! Love you, Ate Cherry. I love you, I love you! Bye po. Mwah! Good night, Ate Cherry. Love you. Sleep well po. Tulog ka muna po. See you next time. Kuya Benji, hello! Ate Ebs, good night, Ma'am Jerry, sabi ni Ate Ebs Vlog. Ate Jerry, mas masarap. Tulog mo, lagyan nyo ng first milk ng honeybee. Ah? At mamaya rin mag-out na rin ako kasi para makapahinga naman po sila. Para makapahinga sila. Gasolina girl, pasok, sabi ni Kuya Mark. Oh, hey, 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 hey. Dumali na naman yung batang Bibo, Ate Bidang. Good AM, sabi ni Kuya Benji. Salamat sa inyo. Salamat din po, Ate Cherry. Good night po. Love you po. Ingat po kayo dyan. Tulog muna po kayo para makabawi. Bye-bye po. Salamat po sa suporta mo, Ate Cherry. Sa inyong lahat po, maraming salamat. Kuya Sagani, Granny Juan, good morning dyan sa inyo. Ate Maris, we love you. Ate Cherry, sleep well. Kuya Edwin Dator, good night, Cherry. Hey! Ate Bidang, inom ka water muna. Binom na ako. Lasing ka na, lasing ka na. Lasing na. Lasing na, oh. Hop, hop! Medyo pagod ko, walang mag-asikasa tayo. Wala si Kuya Bobby. Oh! Inom mo na ng tubig. Kaya mo. Ay, I love you, Ate Cherry. Ate Maris. Yes, I love you, Ate Maris. Hindi ko kagaya. Sayaw ni Kuya Frankie. Ano yan? Hindi ko kagaya yung sayaw ni Kuya Frankie. Tiklay-tiklay. Ito tayo. Ito tayo. Ha? Para makapahinga na kayo. Okay lang naman pa. Ano yan eh? Magpasarin ka lang naman. Pwede pa naman mamaya na kami. Nanonood pa man sila? Ano, mamaya na? Mamayan. Ano tayo? Nanonood pa sa akin, Sige, sige, manonood sige. eh. Kalawas, pagod na kayo eh. Okay lang. Sige. Nanonood Sige, pa mamaya sila. pa raw. Kala ko po kasi mga pagod na sila kasi sabi ko mag-out na sana. Mamaya na raw po. Sige, garahe sa ano yan. Kakapasok lang ni Ate Maris at ni Oo, Ate sige, sige. Maris. Maulan pa naman, wala pang hindi pa makagawa. Hey, hey!
Melody. Ha? Ating gabi na naman dito sabi ni Ate Melody. Ingat po kayo dyan Ate Melody at salamat po, salamat. Ikaw ba ba inaat mo Ate Melody? Sino sila kaya ni Kuya Puloy? Si Melody! Kain po si Sharon. Gusto ba tumayaw ng bata? Gusto ba na tumayaw ng bata habang ni Ate Mari? Si Maris! Kuya Karan! Silip-silip ka lang dyan! Kaya ako wala amo. Asa Ukraine. Magkasobrahan niya sa sa'yo, magsasabihin, sakit ng ganito ko. Saan ka nito? Sakit ng ganito ko. Ito naman nga! Hey, hey. Ate Marcelo! Ate! Ate Lilibit Samonte, Team Kasangga member sila po. Ate Lilibit. Wala na. Happy birthday, Ate Margie. Ato na naman yung friends ko. Mga ato na. Mga senyor. Hey, hey. Mga senior na! Jason, kumanta ka na! Ay, pausa ko. Pausa ko. Napausa ko kami. Magkanta naman nga kami. Magkakanta daw sila, kanta. Yo! Salamat po, Ate Maris, salamat. Magkakanta daw sila. Ano kanta nila? Amo, bay na naman. Kanta raw. Kahit ano nandyan. Pahinga yan. Oo. Kaya namin. Masakit ka sa tuhod. Oy, thank you pa, Ate Maris. Thank you po, thank you po. I love you, Ate Maris. Thank you.
Kuya Sigani, hello po. Anong kanta mo? Ano ka kante mo? Magpili ka lang. Sige, bira. Bira ka po. Sige. Nandun na sa kuya po, no? From Seiko Nailalea. Alam naman yun ang galad. Dapat mag-ingat sa usok. Ang order na for pinadahan. Oh, yan na naman. Thank you po. Thank you! Ano ba yun? Kuya Limar, hello po. Ate Elisa Manuel, hello po. Ate Yoli, hello. Sis Elisa, hello. Sabi ni Ate Yoli. Kanta daw po sila kanta. Ate Melody. Sabi ni Ate Maris. Ate Maria J, shoutout po. Kay lilis at dinamata na. Hoy! Ano na ng pathway? Tinitigil sa pag-ikot ang mundo. Hey! Dahil wala ka na sa piling ko. Kay magmahal na ng iba. Anong halaga ang mabuhay pa? Handin mo na ang araw at ang buwan. Di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Kahit ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirang, sana akong kalimutan. Ating nakaraan na kay sarap. Kuya Jordan, wala signal? Kuya Jaime, ano sabi ni Ate Maris? Sakaling ikaw ay lalayo, Tulog manok lang. Sabi ni Kuya Jaime. dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa Okay lang sa buhay akin ni Ate. na puno Ed na Stevie ng Vlog. kirot. Tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirang, sana akong kalimutan. Ating Tuloy lumakas daw niya ang mga ay sarap. mananayaw. Sabi ni Kuya Nimar. Ikaw ay lalayo. Sakaling ikaw ay lalayo. Mapalagit yung kanta ni Nanay. Rina ng Patoy. Sakaling Isko. ikaw ay lalayo. Sweet it na yun. Mapalagit daw yung kanta mo, sabi ni Ate Maris eh. Naalala niya raw yung ex niya eh. Ang Bear Brand Adult Plus may nulot na mas pinatibay pa para sa tibay katawan at isipan. Ating bilang. Sama lang. Ay matanda sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa
lapit. Hanggang pagkalalapit, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y pinipin mo? Aray ko, Ate Maris. Kung mabuti Kanta ka naman, Ate Mayang. na ang buhok ko. Sabi ni Ate Ibs. Pagdating ng araw, Hello po, Ate Maria J. Hello, Ate Maris, sabi ni Ate Maria J. Hello po, Ate Maria J. Shout out po sa inyong family dyan. Naalala bigla si Ex. Ate Maria J, hello po, sabi ni Ate Maris. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako Kahit maputi na na daw, Maris. ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit mabuti na Maray na ang Maris, Ate Kat. buhok ni Kakanta ako, pero... Bobby. Kahit mabuti na ang buhok ni Bobby. Shout out kay Kuya Bobby. Nanonood yan sa yung viewers. Oo. Balik na lang siya bukas. Walang gikas. Ang nakalipas ay babalik natin. Palala ko Okay, good. Ate Maya. ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ni Bobby. Hey! Kahit Kantahin mo ulit Ate Maya ngayon. Kinanta ni Nanay. Rina na. buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Maputi na ang buhok. Pag kinanta mo raw yung kinanta ni Nanay Rina Bato, ibabato niya na raw yung sipin niya. Sabi ni Ate Maris. Ate Maris. Oh. Sabi. Help level up your health. Kantahin mo ulit Ate Mayang yung kinanta ni Nanay Rina ng Patuloy. Ibabato ko. Ibabato niya yung sipin niya. Sa ex niya raw yun eh. Ay, hindi ko naman alam Ate Marie. Sorry. Hello, lang po. Ate Melody! Ano po gusto niya kanta? Hindi ako isang laruan Hey! na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Yung po sa akin nga. Matapos ang kinig Maalala mo talaga ni ex mo dyan, Ate Maris. iwan mo ako maluhat. Hey! Pangako mo'y walang natupad. Hey! May music video pa! Pagkat pag-ibig mo balat sa aking buwan, bigo ang puso kong sa'yo. Kung kay sakit naman, ilapit niya rin pala. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinig at pagtawa, May music video! ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso. Yung sabihin ang sakit eh!
Kapatid ng lahat. Ikaw ay Ate Melanie, gagamayang. kunwari na pala. Yung pangalan ikaw, lalayo ko na sa ating mga eh. Go daw, Ate Mayang. Aray ko, ikaw. Pinaglaruan daw si Ate Maris. Ate Maris! Ate Maris, para sa'yo to. Mayora! Sabi ni Ate Maris, alam ko kung ano nangyari. Sabi ni Mayora, agko! Agko! Mayora! Si Ate Bidang, agko! Joke lang po, Mara. Para masaya. Wala pa ka na eh. Music video. Ako yun, pau na lang. Intro. Darating man Baby Jamie, isang sabi natin, Chris. araw kay liis at di na Mami Maris. matanaw. Tigil sa pag-ikot ang mundo. Yung asa na walang Pero maligay. wala ka na sa piling ko. Kung ikaw magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Kuya Benji. Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Nabaliw na doon, Kung nabaliw na. sakaling ikaw ay nalayo, dalhin mo na rin pati ang puso. Pagka Gagay ko. sa buhay na puno na ng kilo, Saklap na song. tangi ko na lang pag-iwan. Saan ka man, wag ayun ang ating nagkaraan. Ate, ibisip na galaw po. Ayusin natin mo yun. Ikaw kaya. Aray ko, napasok na ako. Mamamatay na ako. Ay, puray na kanta yan. O, dali. Sakaling ikaw ay lalayo, Nagbabay, nagbabay. dalhin mo na rin pati ang puso ko. Kahit ito'y sinatitipon, sa buhay na puno na ng kirot, tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirap, sana akong kalimutan. Ating nakaraan na kailan, sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo, Tawanan sila, tawanan. sakaling ikaw ay lalayo. Kuya, sagaan na tatawa. O, muling ibalik daw. Nagtatawanan sila eh. Grabe yung trip ni Ate Bidang. Vincent, bumalik yung alaala ng ex ko. Sabi natin, Mga loko-loko. Mga loko-loko. bumalik ibalik ang akin. Nabuang na. Action! Nabuwang
pawis. Ate Maris! Ina! Ibalik ulit! Ang nakaraan! Nakapula. Ligo! Ligo rin! Daw, Ina! Nagpakalayo na masyado, sabi ni Kabindi. Ayusin mo ate Mayang nagbabalik. Tanaw sa ex ko. Dito ka kasi! Kailangan Bilisan mo! muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ang pusong muling pag-ibig. Sayang naman ang aking Mga, sabi natin mga, sabi natin mga visit, tumatalak na isa. Alam mong ikaw lang ang mahal. Kailangan ko ay ng tulad mo. Bumawi na naman. Ngunit kung tayo'y mawawala, saan ako tutungo? Hindi na pwede yan, di ba lang Kahit ibalik yun? hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan Magbigyan! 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 Magbigyan ba? Gagano magbigyan! Wala lang! Nilolong ka na ng ganda. nawawala. Saan ako tutungo? Yung kumakanta na kaluhod. Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan Kayo! Baka marinig ka na naman. Nandun na nga po, umihino. Nandun na, pumunta na sa CR. Naihina! Nandun na sa CR. Buset na pagbigyan na yan. Ayusin niyo pagkanta na. Naiinis! Para sa mga oldies! Grabe. Para sa pampers! Naihi talaga. Naihi. Naihi! Naihi na naman. Yung aking friends. Ate Ellen, bilis! Mabuti na tumapos natin na rin. Ako mag-action. Loading na. Ano pa rin Luling na. kita? Isa pa yung yan. Ma'am. Pwede yun, ikaw naman. Kantay Ano? mo to. Ano yun? Karaoke TV. Iiyak ang puso ko. Sumisigaw. Bilis. Ikaw mag-action na ako. Nasa bahay
nagpapalit ng Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitira pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila naran ang pag-ibig ko sa iyo'y totoo? Para po sa inyo to. I love you all. Ate Maris! Ate Maris Lobo. Hindi ko na kaya ang umanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapili ka, bawat sandali ay walang kasi. Walang halaga. Halaga. Kung magmamahal ay mawawala pa. Puso't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiiyaw. Pagmamahal ko lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Nakabihis na sa ako isipan. Nangihiman ako. Papanghirap mo kami dito. Ikaw magkanta nito, bilisan mo. Ay, si ano. Ikaw kantahin mo to. Ano yan? Ako na ko. Thank you po. Areng rap. Ayun, iyakan sila. Hello, Ate Maris Miss po. Isda, kahit At malinaw. kaya dali ng pisano lo po. Oo, Kuya kantahin mo. Gigi, hello. Ay, loading. Loading. Ay, basahin mo na lang. Lalagay ng kulong sa mukha. Hindi ko alam yan. Optional ko nga ni. Ikaw na ah. Ako maganda. At ako ay Hirap magkanta pag-post. Patas ko rin. damdamin ko'y umiiyak Ate Maris! at ako Ate Maris! Ate Maris! Ayun eh, kisip na ba po? at ang hirap pagpapanggap pa ba ako na ako ay masaya dahil ang tutok Ano ba ako doon? talagang wala ka na pagbubukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba kahit magagawa Magagawa. Ganun. di ba? O ikaw mag-action, Di Maya! Hindi ka amahan. Ano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin na bulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap Ang ganda na to. ang totoo ang
Ate Maya, huwag kang nagkamali, okay. di mo maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang nag-iiwan. Nag-iiwan. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Wala na magkagawa na ako. 2 hours na pala tayo nakalive. Dito pa mi. Wala mang nagpapakita. Wala akong na magpapalipan. Ikaw naman. Ano? Thanks for watching. Mary Imelda Taki. The ball is not carried over. Nabamit sa amin mo. May nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot mo hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nailing. Yun! Salamat po, Ate Maris. May nagsabi na Thank you po. ang sagot ko, ako ay hindi hangal. Salamat po, Ate Maris. Thank you po. Mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong Ate Maris. tapat? Kung Ate Maris. ibigin kay kasalanan, ayaw ko Salamat po, Ate Maris. sa Hello po. pagkakamali. Sulit naman. Gandang hapon. Sabi ni Tony Peters. Hello po. Si Nanay Reyna. Si Nanay Reyna. Tony Peters. Hello po. Sabi ni Ate Maris. Dahilan ng kanyang paglayo, labis kong dinamdam, pag-ibig ko'y bituin. Ate mo na dito. Ate Maris, saan ka sa Malaysia? Sabi ni Ate Maris. Mahal mo, katulad ng pagmamahal ko. Nilimot niya ako nang dahil sa'yo. Kaya kong damdamin. Hello, Ate Maris. God bless. God bless, sabi ni Ate Melot. Kaya Ready Fingers. ay nasa sa'yo. Ready Fingers, hello po. Ay natitis ko. Akalain Akalain ko.
ay di ko kayang pigilin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ako? Walang hanggan. Kasalanan Happy God bless you all, sabi ni Freddy Peter. God bless po, Freddy Peter. Ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Kaya punta na rin ako sa mayor natin, sabi ni Ate Melody. Ayaw kong gumising. Laging ganito ang hapding naramdaman ng puso ko. Ano nga bang mayroon kang wala ko? Siya ay naakit sa'yo. Sumigaw ang aking damdamin. Baka nagkulat sila po. Babay na daw po, Ate Mami. Ate Melody. Babay na daw po. Ko ang inibig mo. Baka po nagantay na si Kuya Puloy sa akin. Wala nang ulan. Trabaho na po si Kuya Dison. Puntay ko muna si Kuya Puloy po doon. Ingat po kayo, Ate Maraming Mami. salamat po sa nag-tune in. Thank you po sa inyo. At yun, Sweet dreams maraming salamat po. Ate Melody. Kaya muna po kayo at magtatrabaho muna po ako para makatayo na rin po sila. Ingat po kayo. Thank you po sa inyo sa mga nagpakulay. Thank you sa mga nag-tune in, mga silent viewers. Thank you po sa inyo. At siyempre sa kanila, maraming salamat sa kanila na pagsama sa live ko. Ayan po. At ngayon, unlimited yung live natin sa 21. Tapos na yung unlimited live. Balik na naman tayo sa isang oras. Ayan po. Bye-bye. Ate Melody. Thank you, thank you. Bye-bye.